Hi guys! Good afternoon for today's video, magluluto kami ng alapig guys. At ayan, nagmikos-mikos na at hinaluan siya ng buko para lalong sumarap siya. Ayan guys, mikos-mikos. Sarap talaga pag kumain, pag kamay na ang nagmikos-mikos. Ayan guys, tingnan nyo. Baka sabihin nyo, hindi nagugas ng kamayan. Nakahugas ng kamayan bago imikos-mikos dyan. Mikos-mikos naman. Isa-isa, nagmikos-mikos. Yan, may dugo kaon din sa kumpag. Ano ang tawag guys? Ako. Ano tawag yan? Ano? Alpi. Alupi. Gataon ka ba ay? Ha? Ganito guys, gumawa ng alupi. Mikos-mikos, tapos putson tala yun. Ha? Hotdog. Sulit ako tao. Wah. Yan, ano nga. Pahit na tubig. Pinuto na. Ako ba? Yakmi. Ako adik. Ay, nakuungin. Nakuungin ka na ba? Ay, request mo na. Ito na. Diba? Baraba. Gamay. At yan guys, matatapos ng ating binabalot na halupi. Makikita yan bukas. Thank you for watching.